Magandang araw mga ka-BHTV at nandito po ako ngayon mismo sa taas ng tulay ng Magsaysay Bridge at makikita nyo po sa aking likuran ang mga debotong nag-aabang sa pagdaan ng imahe ni Inang Peñafrancia at ni Divino Rostro sakay ng pagoda. At dito naman po sa kabilang magkabilaan na side, meron po mga nakabantay na kapulisan at mga volunteers upang maiwasan po ang pagdagsa ng mga tao dito sa loob ng tulay upang maiwasan ang anumang insidente. At makikita nyo patuloy pa rin ang pagdami ng mga tao at maya-maya ay asahan pa natin na mas lalo pa itong dadami lalo na sa pagdaan ni Inang Peñafrancia dito mismo sa tulay. Yan po ang aking report mula dito sa aking lokasyon. Ito po si Melchor, Bongulto, BHTV News.